Hello Marys! What's up nerds? It's me again Ronan and welcome back to my channel! Hello dreamers! Hi guys! First and foremost, I would like to greet you a belated Merry Christmas and Happy New Year! It's January 1, so this is the day after the debauchery last night. Actually guys, yes, January 1, so yun, medyo tahimik yung neighborhood. So I decided to, ayan, sige, gawa na tayo ng video today. Ayun, so ganun lang, we celebrated New Year in our own way. So kwentuhan, kainan, ganyan, and then inuman ng konti. Hindi yung hard talaga na inuman na hanggang langu-langu ka talaga sa alak. We don't do that here. Ako, hindi rin ako umiinom talaga pa isa-isa, isang bote ng mule. And then, glass of wine, ganyan, arte-artehan na ganyan. Hindi na talaga yung langu-langu sa alak. And all of us here naman, hindi rin masyadong umiinom. Kaya okay lang. More on food and kwentuhan talaga. Ano bang ikikwento ko today? Ano bang pag-uusapan natin? As I was browsing to my DMs, no, sa mga pinapadala niyo sa aking messages doon sa fan page, may nag-ask sa akin na kung paano daw ba nag-start yung anxiety ko, paano nag-start yung mental health issues ko, kailan daw ba ito nag-start. I think I was able to talk about it before, pero hindi talaga masyadong detailed. I tried na to backtrack kung kailan talaga siya, una ko siyang na-feel, una ko siyang naramdaman, at hindi ko pa alam kung anong tawag sa kanya. The funny thing was, yung degree ko is Bachelor of Science in Psychology. Yun. So, of course, it's different naman nung pinag-aralan mo compared dun sa na-experience mo first hand. Kasi pag pinag-aaralan mo, of course, nababasa mo lang siya. So, yung nangyari siya sa akin, hindi ko siya anxiety yata ito. Wala sa isip ko yung ganun. Basta ang naramdaman ko lang talaga is yung grabe na fear. Yung parang takot ako na feeling ko it's the end of the world. Feeling ko na may mangyayari sa akong masama. Feeling ko na may sakit yung katawan ko, may sakit ako na yung tipong ganun. I try to backtrack kung saan talaga siya nag-start. Hindi ko na siya ma-pinpoint. But ang naiisip ko lang kung ano yung nakakapag-trigger sa kanya kung bakit talaga siya lumabas. Naiisip ko lang kasi I was in college, I was very young. And then during those times, I was very parang involved with extracurricular activities, let's say with friends and all that stuff. Di may kero si kuya mo. Ayun, yun yung bottom line doon. Okay, so I think kung kailan siya nagsimula, I think it was mga last 3 years in college. Kasi guys, nung college ako, pa-shift ako ng mga kurso. Yung pinaka-last ko na kurso, yung kurso ko ngayon, Bachelor of Science in Psychology, doon talaga ako nag-enjoy. So, doon ako nag-stick talaga. Pero prior to that, may mga dinaanan din ako mga kurso na talagang paano lang, tinest ko lang talaga. And then it came to a point na parang lahat ng mga kabatch ko graduate na, tapos parang ako na lang yata yung natira. Feeling ko lahat ng mga kagimikan ko graduate na sila, tapos parang ako estudyante pa din. Parang halago pa din, gimmick pa din. Yun, so parang ano bang nangyayari sa akin? Feeling ko hindi na ako makaka-graduate in college. So parang for me, naging burden siya kasi I was raised by a single mom. Widower kasi yung mom ko. My father died when I was 7 years old. So parang pinramis ko sa sarili ko na parang hindi ako magiging pabigat sa kanya. But then of course, teenage years, yung rebellious years, hindi naman natin naiiwasan yun. Talagang lumalabas siya. Nararanas. One way or the other tayo, dadanas tayo ng yung rebellious years. Meron talagang ganon. You just have to get that out of your system. Pero hindi naman siguro lahat. Pero ako, na-experience ko yun. So, parang may rebellious years ako na parang yun yung hala kung ano-ano na pinagagawa ko, nakakaloka. So, yun. So, siguro yung last of yung my rebellious years, yung mga natauhan ka na ba, na parang na-experience mo na
yung mga kailangan mong ma-experience. Tapos tsaka mo lang na-realize na, hala, nagagraduate na sila, tapos ako hindi pa. Ganon. To add up, yung personality ko rin, I'm a warrior. Madali ako mag-worry. Yung mga hindi kailangang i-worry, wino-worry ko at hindi ko siya nakokontrol. Kasi that's how my mind works. Ganun siya talaga. I try to control it, pero hindi ko talaga siya nakokontrol. So, hinayaan ko lang siya. Ganyan, sige, mag-worry ka na mag-worry. So, and then, to add up pa, my grandfather died that year din. So, parang nag-pile na siya ng nag-pile. And then, I used to smoke. I used to drink. So, parang may mga bisyo pa ako. Tapos, parang naapektuhan yung parang nag-spiral, kumbaga siya. Parang nagpatong-patong siya. Hindi ako makagraduate. Sinasabi ng isip ko sa akin, ako hindi ka na makagraduate. Maging ikaw lang yung inferior kasi lahat ng mga kakilala mo graduated. Tapos, ikaw wala kang undergrad ka. Parang, malaking factor sa akin yun. Parang, hindi ko alam kung bakit, pero malaking factor sa akin yun. 'Di ba? Kasi, of course, bata ka pa naman. Yun pa lang yung nasa isip mo, kailangan makagraduate ako. Pero hindi ako makagraduate kasi ang dami kong iniisip. Tapos, my grandfather died. Tapos, basta ang dami siya. Parang napapressured, kumbaga. Napapressured ako. Parang pinipressured ko yung sarili ko. Kasi ang promise ko talaga noon is gusto kong maipakita sa mom ko at dun sa lola ko, sa tita ko, na ito yung diploma ko, ito yung pinaghirapan niyo. Yun yung na-envision ko sa isip ko. Tapos hindi ko siya alam kung paano ko siya puntahan. Kasi nga, ang daming mga extracurricular, dami kong mga pinagagawa na hindi siya in line dun sa goal ko na yun. Yun. So parang dun siya nag-start na parang I came to a point na talagang tatatakbo ako papuntang tawag nito, simbahan. I pray the rosary and then yun. Kasi naguguluhan ako and then ang tawag nito. Because of that, nagka-insomnia ako. Sobrang lala ng insomnia ko na halos walang tulugan talaga. Yung tipong matutulog ka ng alas 9, magigising ka ng alas 11. Tapos hindi ka na makakatulog the entire night. Nakapikit ka lang ng ganyan. Ayun. I think I talk about it yung sa video ko na about depression. Kasi I had a glimpse of depression pero hindi talaga ako nag-deep dive into the darkness of depression. So parang I was so grateful dahil hindi ako nag-dive into depression talaga. Hindi ako napunta doon. Pero I'm almost there. Just a glimpse. It's scary. It's a scary experience for me. So the way it manifested to me si anxiety. So ayun na nagka-insomnia ako. Nung nagka-insomnia ako, doon siya talagang nagmanifest. At first it was just parang para siyang butterfly sa stomach. Hindi ko siya alam kung paano siya kasi parang feeling ko lang kinakabahan ako kasi may mangyayaring masama sa akin or magkakasakit ako na hindi na ako gagaling. Ganon sinasabi ng isip ko sa akin, tapos hindi ako gagraduate, tapos mamamatay ako ng maaga. And in my mind, it's real happy. Parang mangyayari na siya, andyan na siya. Tapos na-feel ko sa katawan ko na kinakabahan niya ako. Kasi parang may butterfly dito sa parang diaphragm ko na parang hindi siya nawawala. Pagising ko, andyan lang siya. Pagtulog ko, andyan, kaya hindi ako nakakatulog. Kasi andyan na yung kaba, andyan na yung takot. Tapos yung isip ko, dahil kaka-bloom pa lang ni anxiety, nagsispiral siya, dire-diretso, hindi ko siya nakokontrol. Hindi ko naman kung paano siya i-control. Kung paano ko siya kinope ng mga time na yun, kasi I was a member of Youth for Christ, nag-focus ako dun sa paraang alam ko, which is prayers. So, I focused on rosary, praying the rosary. Dun ako, I would say, gumaling. Kaya for me, talagang malaking bagay sa akin yun. Malaking bagay sa akin yung faith. Malaking bagay sa akin yung kung paano ka magdasal, parang ganyan. Kung sa'yo it's religion, whatever. Pero for me, malaking bagay siya. Kasi ako, I parang
I was raised Catholic kasi so yun lang yung parang alam ko when it comes to faith, di ba? So, rosary. Kasi grabe na yun, mga almost a month, mahigit na yata akong walang tulog. Yung mga dalawang oras, 3 oras lang tulog ko a day. So, di ba? Tapos, parang paano ako magsusurvive dito? Feeling ko mababaliw na ako. Tapos, ang nakapansin noon is yung grandmother ko. Kasi nakikita nila na tulala ako lagi. Hindi ko naman pinapakita na tulala ako. Pero siguro may mga moment na talagang natutulala ako kasi hindi ko pa nakokontrol yung isip ko. Hindi, kasi kakalabas pa lang niya. Warrior ako, pero pag may warrior ako in a way na hindi ganon ka grabe. Pero nung nagka-anxiety na, tinamaan ako ni anxiety, nagsispiral talaga siya, hindi ko siya makontrol. So parang most of the time, tahimik lang ako kasi nakafocus ako dun sa kung anong wini-weave ni anxiety sa isip ko. So parang ganyan. So parang on the outside world, ang mga tumitingin sa akin, nakikita nila, tumutulala ako, parang ganyan. So yun nga, I pray the rosary. So dun ako parang, yun yung route na inanuhan ko, pinuntahan ko, kasi yun lang yung alam ko. Though psych major ako, hindi ko pa alam kung paano siya i-deal. Hindi ko nga alam na anxiety pala siya. Diba? So, okay naman ako nun, guys. Kasi the good thing was, bata pa ako. Siguro sinabi ko na lang na I was young during those times. So, yung body ko, I was able to bounce back right away. So, nalabanan ko siya kaagad. Siguro, di ba, ngayon ko lang naisip na dahil si anxiety is more in the mental part, kailangan i-counter mo siya ng ng positive. So, prayers like rosary, repetitive siya. Suppose yung mind mo nakafocus dun sa ginagawa mo na ritual, kumbaga. So, nare-relax ka, kumbaga. Parang ganon. So, and at the same time with faith and all that, nare-relax yung katawan mo, nare-relax yung isip mo. So, malaking tulong siya talaga. Ngayon ko lang na-realize yun nung iniisip ko na. Iniisip ko pa. Pero nung time na yun, talagang, oh my God, it works. Yung rosary, it works. So, nakafocus ako dun, it's more on the religious part. Ganon yung nangyari sa akin. Kasi nakatulong talaga siya, guys. Nung nag-try ako, nung first, kasi ilang almost 2 months na akong hindi nakakatulog. So, parang may bumulong sa isip ko, or sa tenga ko na, why don't you pray the rosary? Kasi nagdadasal ka na rin naman. Why don't you pray the rosary? So, that night, ang ginawa ko, naligo ako ng maaga. Siguro naligo ako around 8 or 6. And then at around, mga 7 yata. But around 8:30, mga ganun, sabi ko kay mami, may rosary ka. Pahiram naman, ganyan. Tsaka yung guide, kasi hindi ko alam yung mga guide. So, basta kailangan ko ng guide. So, humiram ako sa kanya, meron naman siya. So, ito yung guide, ito yung rosary. So, I pray the rosary with the guide, ganyan. Tapos yun, nag-rosary ako with the guide. Then after, tinapos ko yung buong rosary na yun. And then, after nun, humiga na ako. And what happened was, basta nailala ko na lang na when my head hit the pillow, I was out. The next thing I know, parang, it was 9 p.m. and then the next thing I know, it was like 7:30 in the morning na, the next day. So parang for me, oh my God, it's a miracle. Parang ganon yung effect niya sa akin. Kasi nga, I was a member of a Youth for Christ pa nung time na yun. So parang, milagro, ganon siya. So kinuwento ko kay mami. So sabi ni mami, sige, tuloy mo lang. And then yun, tuloy-tuloy na siya. And then from there, nagtuloy-tuloy siya hanggang nag-subside si anxiety. Yung takot sa katawan ko, yung dito, kumbaga nararamdaman ko kung natakot, yung parang butterfly wings dito sa stomach ko. Nawala siya. And then, of course, during those times, I drank a lot, and then I smoke a lot. Abrupt yun, ganun. Pagbalik ko kasi parang yata yun sem break, basta pagbalik ko nun sa school, parang isa decision, parang hindi ako nag-decide parang the situation decided for me. Never na ako nag-pick up ng cigarettes, never na rin akong uminom. And then what I did was, sige, since ito na parang naging okay na yung pakiramdam ko, I would focus on
something na productive. So, pupunta ako sa sport complex sa Cagayan de Oro ito, guys. Pupunta ako sa sports complex, I try to learn swimming. Kasi, marunong ako lumangoy, pero hindi ako marunong sa mga technique, yung mga breaststroke, mga ganon. And then, at saka running. I used to smoke, so yung lungs ko parang hindi ko kaya yung mahabang takbuhan. So, challenge ko yung sarili ko. Challenge ko rin yung sarili ko na matutong lumangoy na yung mga strokes na ganyan. Hindi ko naman magbayad ng instructor para turuan ako kung paano yon. So, ginagawa ko sa sports complex, may mga instructor doon na natuturo ng mga bata. So, ginagawa ko, tumatabi ako sa kanila, nakikinig ako. Kunyari, hindi ako nakikinig, parang ganyan lang, parang malayo lang ng konti, pero naririnig ko si instructor ko paano niya binibigay yung instructions niya sa mga bata. And then, try ng mga bata, pinapanood ko. Later on, pag nakatalikod na sila, wala na sila, pupunta ako dun sa lane ko, sa pool, and then ako naman yung magta-try, hanggang natuto ako. So, marunong ako mag-breaststroke, marunong ako freestyle ba yung tawag doon? Marunong ako mag-freestyle, hindi ko lang talaga nakayanan is yung butterfly at saka yung back. But mostly, yun yung ginawa ko the entire months na parang siguro the last 2 years yata yun ng college ko. Kasi graduate na yung mga yung mga kabatch ko, ako na lang natitira. And then yun, for the last 2 years, I focused on praying the rosary. And then I just focus on there lang talaga. And then parang it falls into places lahat. It falls into places hanggang parang later on, pagtingin ko sa syllabus ko, patapos na ako. Guys, eto nung parang year after, umiyak talaga ako kasi parang year before that, parang 2 years before that, nag-iiyak din ako kasi feeling ko hindi ako makagraduate. Tapos yun, nag-bloom yung si anxiety. And then, 2 years after, eto na hawak-hawak ko na yung diploma. Nakakaloka na, parang, oh my God. So parang gano'n. So for me, it's a miracle talaga. So parang kinontinue ko yung prayers ko na yun. Right now, guys, started my day with a prayer. Walang palya yun. I started my day with a prayer. Kung hindi man ako makapag-pray, paggising ko, I always say thank you. Di ba yung mga kinikwento ko? I always start in a positive level, positive note, parang ganyan. And I always start with a grateful heart, parang ganun. So parang, parang positive na yung pakiramdam ko nung umaga na yun, pagising ko pa lang. So kung ano man yung mga negativity na papasok within the day, I would take it. Kayang-kaya. Parang ganyan. Hindi na ako masyadong naapektuhan. Hindi yung paggising mo pala, puro negative na nasa isip mo. Sa spiral ka na, pababa. Pag at the end of the day, parang exhausted ka na, di ba? So that's how parang nag-start for me. When it comes to symptoms naman, ang una kong pinaka-naramdaman, wala pa yung mga tension headache during those times. Ang pinakauna kong naramdaman is yung fear. Yung parang siyang butterfly sa stomach, tapos umaakyat siya sa dibdib. Ganyan. And then i-occupy na niya yung buong isip mo ng mga kung ano-ano mga negative thoughts. And then, ayun, kung hindi mo siya makokontrol, talagang tutulala ka na lang. Tapos nakafocus ka na lang dun sa binabato ni isip mo sa'yo, ni anxiety mo sa isip mo. Parang ganun na lang yung gagawin mo the entire day. So, yun, that's how it started for me. Para tuloy nang nag-walk down memory lane. So, nakakaloka naman yung tanong na yun. Naisip ko lang din, kasi parang, nakwento ko ba to before? I think dati yung kinuwento ko to, nakafocus ako dun sa depressive side. Kasi yes talaga, it's a yes na experience ko yun. Parang it's a glimpse lang naman of depression. Kasi parang sobrang nalulungkot ako sa parang anong mangyayari sa buhay ko, parang ganyan. Kasi syempre teenager ka, di ba, parang bata ka pa, yun yung iniisip mo, anong mangyayari sa buhay ko, hindi ako makagraduate, paano ako maganyan. Basta the best part of that experiences was nung nakagraduate ako, pinakita ko talaga. Nung nakuha ko yung diploma ko, hindi ko alam kung pinicturan ko yung Tita Jen, kung nanonood ka, I'm not sure kung napicturan ko ba yung diploma, pinadala ko sa'yo. Basta yung diploma ko na yun,
binitbit ko siya pa uwi. Pinahawak ko siya sa, oh my God, naiyak. Pinahawak ko siya sa lola ko. And then, pinahawak ko siya sa mom ko. Kasi parang it's more of their success than me. Diba? Especially kay mommy. So, parang ito na yon. Ito na yung hard work mo. Hindi ko lang to hard work, kundi hard work mo rin to. So, hawakan mo yung diploma ko kasi ikaw din yung nagpagod yan. Parang ganon yung ginawa ko. Kasi yun talaga yung pangarap ko dati na ma-achieve ko yun, na matapos ko yung college kahit anong kurso man yan, basta may pakita ko lang kay mami na ito yung pinaghirapan mo. And then, to my lola, kasi all through our childhood with my siblings, nandyan talaga sila nakasalala yung lola ko sa mother's side. And then, si Tita Jen yung yung tita kong sumusuporta din sa amin during those times. Kasi single mom si mami ko, then widower siya. My father died when I was 7 nga, diba? So parang tatlo pa kami. So it wasn't easy for her. So for me as the eldest, parang yun lang iniisip ko, kailangan graduate ako. But then of course, teenage rebellious years happen. Hindi naman nangyayari sa lahat ng mga teenager, pero for me, nung time na yun, nangyari sa akin. So, ayun, hindi ako nakaligtas doon sa teenage years na yun. Naging sakit din ako ng ulo kahit papaano. But the good thing was, I grew up. After doon, maybe because of the prayers and maybe because of the experiences that I had nung last 2 years, natuto akong pahalagahan yung mga kailangang pahalagahan. And then, yung value of money, ganyan. So, pagdating ko dito sa Maynila after college, okay na ako. Wala na akong bisyo, hindi na ako naninigarilyo, hindi na ako umiinom. I don't even go to club, I don't even go to bars nung nagtrabaho na ako. I think, for the past years na nandito ako sa Manila, 2 beses lang yata ako nakapunta sa mga bars. Yun, I think dalawa. Basta less than 5. And it's a choice. And wala akong regret. Kasi during guys, during teenage years, naitodo ko naman. Yung katawan ko na yung gumive up. Oo, naitodo ko din. Naitodo ko ng bongga. So, nung pagdating ko ng college, pagdating ko dito sa Maynila, I make sure na hindi yun yung pagkakagastusan ko. I didn't say na it's a bad thing, ha? Pero it could be worse for me, di ba? Kung hindi nangyari yun. It could be worse for me during those times. Kasi yun yung time ng Orosa Nakpil. Yun yung time na ang daming ganap. So parang, na-spare ako sa mga ganong, bagay na yun. Kasi malay mo baka anong nangyari sa akin pa dito sa kakaganap ko, di ba? So, yun. So, I was grateful for that experience, and I am what I am now because of those experiences. And then right now, kahit na sinabing introvert na ako now, okay lang naman, masaya naman ako. Kasi lahat ng mga pinagdasal ko, andyan naman siya. Kaya grateful ako kay God sa kung ano mang binigay niya sa akin. Oo, yun. Anyway, so yun guys, napakwento tuloy ako. I hope na sana na-enjoy nyo to, no? Kahit papaano merong nakuha kaya. Pero each experiences naman is unique. So kung ano man yung maging experiences nyo, huwag nyo i-take yung experience ko na ganun yung mangyayari sa inyo. Kung ano lang yung makuha nyo na sa tingin nyo mag-work for you, and then I'm happy na kahit paano nakatulong. Pero kung hindi naman, okay lang yun. Kasi baka mamaya, one way or the other, makakahanap ka rin ng mga lessons